Sino yun? Oy, shout out! Uy, sino yun, boy? Ano? Michael! Ha? Michael! Michael! I love you, Michael! I love you, Michael. Michael! Oy, enjoy nga! Nag-enjoy nga kami rito! Sige, naririnig ko. Ha? Sige, naririnig ko. Copyright tayo. Ay, ang kumakanta naman yun. Karaoke naman. Madami na nanonood mo. Hi! 16 people! Good afternoon! Happy week! Ay, ano pa ngayon? Ano ngayon, te? Ha? Ano pa ngayon? Friday? Friday ano? Holy Week! Happy Holy Week, guys! Jerry Santo. Ngayon ay Viernes Santo. Nandito kami sa ilog. Ilog ng 13 Martires. Bandang 13. Ang dami nanonood, oh. Kanta niya. 11 people. Hello! Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta. Ay, mag-shout out siya, shout out. Sino may shout out ko dyan? Shout out sa mga nanonood. Shout out sa ano. Shout out sa mga kaibigan namin sa Lungkuman na ano. Baka naman! Hi guys! Nandito kami sa sa bundok ni Tralala. Nandito kami ngayon sa bundok ni Tralala. Dito kami sa lahat. Hi! Hello! Tayo mo nga, boy. Tayo mo, itayo. Yeah! Kahit kami doon! Kami mo!
Ay, maganda kasi ngayon sa, ano po ay, YouTube, baka ano tawag doon? Yung load ba? Wala na siyang YouTube. Ano po yun? Iwan na tayo? Ha? Saan na tayo? Uwi na tayo. Try so hard to be a man, that kind of man you want in the end. Only then can I begin to live again. I don't think so. I used to be just a woman. Oh, shout out! Live! Live ba yan? Live. Makikita yung pagbibiyahe ng ito. Buong mundo yan! Nakikita ko mga Live sa buong Ah, tatanong na mundo. ako, makikilala ko yan. Ay, Chris! Shout out! May ano ba? 30 minutes. May 30 minutes na yun, boy. Wala pa, no? Anong oras tayo dito, boy? Anong oras tayo dito? Stop? Kasi mamaya, malilito tayo eh.
Ah, 14 minutes pa nga lang eh. Bye. End live na, wala nang load. Bye guys. Thank you for Thank coming. you for watching. Thank you for watching. Paano mag-end? Uy, end ko nga. Hindi ko makita. I-end mo lang yan, te. Hindi ko makita ang end. Saan yun? Wala akong mata eh. End.